Hello kakabsat, kumusta kayo dito? Dati man nanti kabsat yung aging babak ng kinaging gagwapo ya. Damak ipakita dito yung jowak. Kadawak tatangal daw. Oran na mawawatan ti bagbagak. Oo, ito yung jowa ko. So, Tagalog kasi siya, Ilocano ako. Di, na mawawatan ti bagbagak ya. Ayatot unay suna. Uri manggutot ka naman nakita na. Okay, ito na. Hi Ate Elena. Ayan oh, ang ganda oh. Ang ganda na Ate Elena oh, parang artista, artistahin oh. Ate, bakit ka nakaganito? Siyempre, Nilalamig ka ba? Muslim. Ay, Muslim. Pag ilang Muslim ka, ay may ganun ba? Ah, Muslim. oo nga, Muslim. Muslim yung jowa ko. Nag-aati ka tapos yung jowa mo. Ayo. Pinoking. So ayun, hapon naman na kasi. Wala na namang ginagawa. So, video lang muna tayo ngayon. Ate, magkwento ka naman about sa love life mo.